Pagkaraan ng ilang taon, pagkatapos mapatay ni Lapu-Lapu si Magellan, ang ating bayan na Pilipinas ay sinugod na naman ng mga dayuhang Kastila sa pamumuno ni Miguel Lopez de Legazpi sa taong 1564 at dumaong sila sa Cebu. At sa taong 1575, sa utos ni Miguel Lopez de Legazpi, ay nilusob na naman ni Lieutenant Commander Martin de Goite ang kaharian ng kapatid ni Dato' Lapu-Lapu na si Raha Matanda, asawa ni Dayang-Dayang Kiram. Ang kanyang kaharian ay ang Malacanang, mula sa salitang may malik dyan, may hari dyan, na binago naman ito ni Don Luis Rucha noong taong 1750 na tinawag na itong Malacanang sapagkat naging tahanan na ito ng Gobernador General. Sa katotohanan, talagang malaki ang lugar na sinakop ng kaharian ni Raha Matanda. Sakop nito ang Santa Ana at mga probensya ng Rizal, Cavite, Batangas, Laguna, Carilaya, Quezon Province na ngayon. Sila ang mga tinatawag na taga-ilog, mga Muslim na nanirahan malapit sa ilog. Sila ang mga nagsasalita ng Tagalog hango sa salitang taga-ilog. At taong June 1, 1571, sumiklab na naman ang digmaan sa huling hari ng Maynila, pamangkin ni Raha Matanda, sa pamumuno ni Raha Sulaiman Bangkusay, Tondo, Maynila. Buong tapang nilang nilabanan ang puwersa ng mga Kastila kasama ang 300 na mandirigmang Maranao. Subalit sa kasawiang palad, namatay silang lahat sa kamay ng mga Kastila sa baybaying dagat ng Bangkusay, Tondo, Maynila sa pamumuno ni Martin de Goite. At nang napasa kamay nila ang buong Kamaynilaan, dito na naganap ang the first massacre of Maynila, na kung saan sinunog nila ang buong Kamaynilaan, walang itinirang tanda ng kamusliman, at ang mga bata, matanda, lalaki ay pinapapatay. Mga kababaihan ay ginahasa. Ang ibang Muslim na mahina ang kaalaman sa Islam ay mas piniling maging Kristiyano kapalit ng kanilang buhay sa dulo ng espada at baril ng mga Kastila. At doon nga, itinatag ng mga Kastila sa puso ng Maynila ang kanilang matibay na puwersa sa isang gusali na tinatawag na Intramuros. Ibig sabihin ay intra, matibay na harap, at muros ay mga Muslim. Tinawag ng mga Kastilang Moro ang mga Muslim dito sa Pilipinas hango sa salitang Morocco, na isang Islamikong bayan malapit sa parish na kanilang pinagtangkaang sakupin, subalit natalo sila ng mga Morocco. Ang mga mandirigmang Muslim na taga-Ilaw ay napunta sa probensya ng Rizal dahil na din sa lakas ng puwersa ng mga Kastila. Sila ay nataboy doon, na ngayon tinatawag itong Morong Rizal. Ibig sabihin, mga Muslim na napunta sa probensya ng Rizal, at kung saan naging mainit din ang labanan doon. Nagsunod-sunod ang pakikipagdigmaan ng mga Kastila sa mga kaharian ng mga Muslim sa buong Luzon sa pamumuno ng batang apo ni Miguel Lopez de Legazpi na si Commander Juan de Salcedo. Lumaban din ang batang mandirigma ng Macabebe, Pampanga na si Raha Tarik Sulaiman, na mas kilala sa tawag na Bambalito, na kung saan ay naging tinik din siya sa lalamunan ng mga Kastila ayon sa kasaysayan. Lalo na naging kasama niya si Panday Pira, ang unang Muslim na Pilipino ang nakagawa ng kanyon na yari sa putik. Nagkaroon ng pagkagusto si Juan de Salcedo sa anak ni Dato' Lacandula na si Dayang-Dayang, kaya ipinadala si Commander Juan de Salcedo ni Juan Miguel de Legazpi sa Kabisayaan upang pabagsakin ang kaharian ng mga Muslim doon. Subalit, buong tapang silang hinarap ng babaeng mandirigma na lula naman ni Dato' Lapu-Lapu at Raha Matanda
na si Dayang Ordoa o Princess Ordoa at ni Dato Buncao ng Cebu. Subalit kalaunan si Dato Buncao ay naging Kristiyano din. At sinunod niya ang probensya ng Palawan na tinatawag noong Paraguay pagkatapos sa makarian ng mga Muslim sa mga probensya ng Romblon, Marinduque at Mindoro. Sadyang malalim ang kasaysayan ng Islam sa probensya ng Palawan. Subalit, kasing lalim na din ito kung papaano nalimutan sa panahon natin ngayon. Ang huling kaharian ng mga Muslim sa Palawan na bumagsak sa kamay ng mga mananakop na Kastila ay ang parteng norte ng Palawan ay ang bayan ng Taytay. Bumagsak sa kamay ng mga Kastila ang kaharian ng mga Muslim sa pinakabahaging norte ng Taytay sa pamumuno ni Dato Cabaylo na kung saan kasabay ng pagbagsak sa kanyang kaharian ay ang pagbabautismo niya sa Kristyanismo at mula noon ay tinawag na siyang Flores de los Santos. At ang huling kaharian naman ng mga Muslim sa parteng katimugan ng Taytay sa pamumuno ni Dato Cabango, sila ang matagal na nakipaglaban sa mga mananakop na Kastila. At pagkatapos ay itinayo ng mga Kastila taong 1667 ang isang himpilan ng mga Kastila sa bayan ng Taytay, kahalintulad ng Intramuros, ang Fort Santa Isabel, mas kilala sa tawag na kuta, na mula sa matibay na kahoy at taong 1738 naman ay tuluyan ng ginawang matibay na bato ang buong paligid ng kuta ni Gobernador Fernando Manuel de Bustillo, na kung saan pinaligiran din ito ng mga kanyon laban sa mga sasakyang pandagat ng mga Muslim mula sa Mindanao na naghahangad sila na muling mabawi ng mga Muslim ang Palawan sa kamay ng mga Kastila. Ito ang tinatawag sa kasaysayan na Caracoa. 10 ulit ang bilis nito sa mga Spanish galleon ng mga Kastila. At taong 1850 ay ganap na naging pamalaang Kastila ang buong Palawan. At ang huling pinuno ng mga Muslim na nakipaglaban sa mga Kastila ay si Dato Magbanwa ng Cuyo. Kung kaya ang unang kapitulyo ng Palawan ay ang Cuyo na ginawa ng mga Kastila. At ang mga tribo ng Mulbo sa parteng timog ng Palawan ay bumagsak na din sa kamay ng mga Kastila. At sa panahon naman ng mga Amerikano ay ipinalit nilang kapitulyo sa Cuyo ay ang Puerto de la Princesa, na mas kilala ngayon sa tawag na Puerto Princesa, na sa hanggang sa ngayon nandoon nakatayo ang Kapitolyo ng Palawan. At pagkalipas ng mahigit kumulang 297 years ay isinilang si Dr. Jose Rizal, ang tinaguriang pambansang bayani. Marami ang nagsasabi na si Jose Rizal kung kaya siya'y pinapatay ng mga Kastila noong taong December 30, 1896 sa Luneta, Bagong Bayan noon, sa edad na 35. Dahil sa malakas na balita na siya daw umano ay nagmuslim noong siya ay ipinatapon sa dapitan sa Buanga del Norte sa Mindanao noong July 15, 1892 hanggang July 31, 1896, na pinangalan ng umano sa kanya ay Rizala. Base na din sa mga aklat niyang ginawa tulad ng El Filibusterismo na naglalaman ng hayagang pagkundina niya sa mga aral ng mga Kristiyano at kay Jesus na kinilalang anak ng Diyos ng mga Kastila. At may mga malakas na ugong din naman na sila na si Jose Rizal ay mula sa pamilyang Muslim talaga dahil ang kanyang ina na si Doña Chodora ay mula sa angkan nila Kandula, ang Muslim leader ng Luzon, na sila ay mula sa angkan ng Malay.
Ang kamatayan ni Jose Rizal ang naging hudyat ng mga hayagang pakikipaglaban ng mga Katipunero sa mga Kastila sa pamumuno nila General Aguinaldo at Andres Bonifacio. At alam ba ninyo na kailanman hindi mananalo sa laban sila Andres Bonifacio laban sa mga Kastila maliban kasama nila ang buong puwersa ng mga Muslim sa Mindanao na kung saan sanay at veterano na ang mga Muslim sa pakikipaglaban sa mga Kastila. Sa ilang daang taon na ang pakikipagdigma sa mga Kastila bago pa dumasting ang mga henerasyon nila. Sa madaling salita, nagsanipuwersa ang Amerikano at mga Muslim kasama ang hukbo nila Aguinaldo at buong puwersa nilang nilabanan ng mga Kastila. At nang umalis ang mga Kastila, hinawakan na naman tayo ng mga Amerikano. Noong February 14, 1899, sumiklab na naman ang digmaan sa pagitan ng mga Amerikano at mga Pilipino kasama ang mga Muslim pa din nang makapatay ang sundalong Amerikano na taga Nebraska na si William W. Gyson na isang Pilipino. At natapos ang digmaan noong taong July 2, 1902 na nakatala sa kasaysayan ng mundo na malaking bahagi ng puwersa na naman ng mga Muslim ang nakipaglaban na naman sa mga Amerikano. At noong January 20, 1899 ay naitulak si General Emilio Aguinaldo bilang unang presidente ng Republika ng Pilipinas hanggang taong April 1, 1901 kapalit si Miguel L. Quezon na unang naging presidente ng Pilipinas sa ilalim ng Commonwealth Law na pinatatakbo pa rin ng mga Amerikano at taong June 12, 1898 ang pagpapahayag ng kasinlinlan ng Pilipinas ang kalayaan nito sa Kawit, Cavite. At noong taong December 8, 1941, 10 oras pagkatapos maganap ang pag-atake ng mga Hapon sa Pearl Harbor sa Honolulu, Hawaii ng Amerikano, ay pinasok ng mga Hapon ang Kamaynilaan sa parteng norte nito. At taong January 2, 1942, ang buong Maynila ay tuluyan na napasakamay ng mga mananakop na Hapon. At dito na naganap ang ikalawang massacre sa Maynila. Taong April 1942, naganap ang tinatawag na Bataan Death March nang pasukin ng mga Hapon ang Bataan na kung saan kasama na dito si Ferdinand Marcos bilang ilan sa mga sundalo na nabihag ng mga Hapon. At itinatag ng mga Hapon ang pamalaang Hapon sa ilalim ng isang presidente na kanilang pinili, si President Jose P. Laurel. At nakipaglaban na naman muli ang mga Pilipino sa mga mananakop. At malaking bahagi na naman ng nakipaglaban sa mga Hapon ay mga Muslim na naman sa Mindanao. Tumagal lamang ang digmaan sa loob ng 3 taon, 1945, nang bumalik si General Douglas MacArthur sa Leyte noong taong Nobyembre 1945. 3 buwan ang nakakaraan nang siya ay sumuko sa mga Hapon noong taong Setyembre 1945, bunga ng pagkatalo niya. Kaya, katotohanan, bago pa dumating ang mga Kastila, ang mga Muslim ay nasa Pilipinas na. At nang sakupin sila ng mga Kastila, ang mga Muslim sa Pilipinas ay buong tapang silang lumaban sa mga Kastila. At nang dumating na naman ang mga Amerikano at nais nila tayong sakupin, ang mga Muslim sa Pilipinas ay muli na namang nakipaglaban sa mga Amerikano at ang Amerikano ay nawala. Ang mga Muslim ay naiwan na naman sa Pilipinas, hindi nagpasakop. At nang dumating naman ang mga Hapon at naisakupin ang Pilipinas, ang mga Muslim sa Pilipinas ay muli na namang nakipaglaban sa mga mananakop na Hapon. At ang mga Hapon ay nawala. Ang mga Muslim ay naiwan na naman sila sa Pilipinas,
hindi nagpasakop. Naway makapulutang aral ang kasaysayang ito sa bawat isang maharlikang nagpapasakop sa mga dayuhan. Hanggang dito lang muna tayo mga kapatid at sana ay mayroon kayong natutunan. At huwag niyong kalimutan na mag-like and subscribe sa kanyang YouTube channel para palagi kayong updated sa mga bagong videos na i-upload ko. At huwag din ninyong kalimutan na ang may malinis na kalooban ay walang kinatatakutan. Maraming salamat po. Bye.